Tapi sana nagkaram buka di darwa. Bakla yang solo. Matandaan namin sa oras, gagi ako. Tamang-taman kapag ano to sa bersana ito. Sa pluringan ko anta, tig-agi-agian man lang ganito pag nagsasampay. Madali mo na, gusto niya, hindi na ka mabubalik ko naman. Kagpag mo gibo, overtime na ka mamuhan. Bro! Oo. Nag-route na kisinsil kita sa ito. Bakit ang Ay, ada problema. nag-route na. Itrawang gabi, sabi ka, Tanaldo. Trabaho ta. Namarap-barap ko tayo siya na 50 by 60. Ang Sandrine. Nagpapaket. Adi, ito ka lang ko sa hari ka din. Na nga din. Marami. Ko. Sa Ilocos sa di. Marami po. Sa Ilocos. Arugan ko dala ni Hermani. Mito dagad sa ano, sa mga pangsungsong sa sininsilan. Puyo. Tudan mo sa simento. Mga sininsilan. Yo, baka ka na kululman. Natikot ka na. Mga pala. Huwag mo na yan. Testing araw sa pala kung usad talaga. Bakit? Huwag mo na yan. Balik ka na. Matapang.
Tigbak, tigbak. Kape muna. Kasi anong oras na kami nananghalian? Alas 2. Mula alas 2. Kape muna. Kape muna, kape. Katagso. Bawi ka. Ang gagatinapay. Ay, nasimbol na. May bila pa ng tinapay yung asawa ko. Yung maganda pansilyo. No? Dawag. Ang pipinat patuga. Oo. Dudod dito mga guro mo. Maganda pansilyo. Nasa ilan yung init niyan? 300. So 38. Kape, tamo kape. Tawa na kanda. Oh. Oh. Ay, Yun na. Ay pwede, inuluwas ka rin tinapay pag may kitang tig-usad. Oo. Para laging busog. Ay kaming patiga, lang kusog ka patiga. Mas maganda yung laging busog. Pero hindi naman sa pag ano, kapag trabaho na ako na mayaman pa. Pag nagpapakain, tag-iisang karni. Kadak mo lang po siya. Oo. Oo. Kapinsan ko. Hindi yan sa ano, hindi yan sa pagpinto. Kapinsan ko, kadak ko. Na-try ko na magtrabaho sa mayaman pa yun, yung pamilya na yun. Bira mo yung karni, yung ilan yung tao, tag-iisang piraso. Kaya di ka pwedeng yung umulit, o kaya may ano talaga na dalwahin yung sa kanya. Kawawa yung ano. Tinapay, tag-iisang piraso. O maori, mahirap. Mahirap. Kami, tawa raw. Okay. Sa akin, di yan pwede. Pista nga. Di naman natin kilala, din naman pinapatrabaho. Pinapakain, masarap pa yung... Masarap pa yung... Ayan. Nakalaan ko to. Subangan. Ayan na, simbol na. Kape na muna. Tiduran kita anak tadi magpaluhay-luhay. Oo. Balik na tayo. Sige. Nag-i-edit muna ako. Nag-i-edit ako. Ha? Ayan, biglang bumagsak yung malakas sa ulan. Ayan, kape sila. Ayan. Lumay daw. Kaya tayo at tukuan. Oo, puno-puno. Ayan o. Asawa ko, nanananghalian pa lang. Anong oras na kaya lagpas-lagpas yung ano, kain. 4:12. Oras natin. Ayan, lakas ng ulan. Sarap maligo ng ulan sa ano eh. Yung mga nagpa-practice. Mga majorette, DLC. Inchong di.
Napalaban. Basa na. Basa na, Riverside. Parang ano blocks? Amo, 15. Kuya, 15. 15. Kada ko lang. Ano? Ang gagawa ng ano, patungan. Diyan. Meron ka yan, hindi naman ang kapit. Isturbo yung ulan. Isturbo yung ulan. Yan. Isturbo yung ulan talaga. Rain or shine na tuloy si Inchong Di. Upat. Tapos unom sa uno deposito. Ay karon. Bali 90 feet. 90 feet ngamin sa karon.
Papata na kaloob. Tapos unong pa sa pinakang room. Natagsok.
na! Na! Diba? Wala na nakauno. Mahal tubig kami yan. Pinatundag niya. Kaya, mahal pinatundag tubig. Ayan na. Labot. Sige. Huwag na lang. Inom mo na. Ha? Inom mo. Yan, lubnak. Sabihin natin. Baka mo. Ano? Apa? Wala. Sige ka man. Ano? Ito mo. Nagpipinta na di 4 ng tubo baga na PVC. So kung pinadaan nyo dito ako. Ang pwede mo PVC di 4. Grabe yung ulan. May tagil.
Ibalot mo yun. Grabe yung ulan. Blessing talaga. Hindi talaga, pag umaga, mabilis eh. Lagi nagkagamos. Oo, kaya ako nakapanan saan. Hindi ko na paglaki sa batyan. Sa kwarto. Ay, ulan. Tubog. Ayun. Natural lalo. Ha? So, Jason, nagtuturo lalo. graba. So, walang kanin ka sa graba. Ano? Lalong nagtuturo. Hindi mo tayo. Lalo ba ako nagtataro? Hindi mo nagtataro. Pili ko mo kulo. Sagid lang. Tapos basa-basaan mo tani makasusok tabi yun. Oh. Lasaw mo. Maapaw sa kaligayahan. Gusto mo natin talaga mailan? Adi mga kami sa adi sa gila dio. Kamu wow, pakai magtural man sana. Kasi lang. Wala ko mga kailangan ito. Ikot naman natin. Ikut naman. Sun, boleh ka na tabi ito na. Ito pa nakabilit yan. Kaning buko. Siguro ko ito ng mga hero. Orange po. Yan, yan, sa sili. Dapat nakabit ngayon. Ingat. Ayun. Tumating pa. Yan yung di magkaroral na. Kintab kaya, parang nikip-tikip jadi. Jadi marah aku. Yung mga gagawin busok lang mo. Sabi lang. Butik. Tama lah. Pinaubo ka.
Ay, walang ulam. Ay, turun ka kawin. Yung halo pa. Wala kang ngayon. Mga dalawa pa. Mataram ka kayo. Kita pa rin ito ba? Vamos lang na din. Mari lang mo. Alos kami gabot pa lang kita. Tadi nasupsup sa tubig. Di nasupsup sa tubig. Salamat pa lang. I want to take me. Basta mga ang talo, tapos na. Balik pala ko na ito pulo pinakang tapi. Bakit di man? Buta na sa saon mo. Kaya flat bar. Bar. Abot. Di ba butaan ko dun sa kulong-kulong? Uwi na sila. Sabi ko kumain muna. Ayaw nang kumain. Babalik pa mga bukas. Oo. Iprito na sana eh. Bali di pa na-testing yung motor. Kulang ng elbow. 3 elbow. Nakakaputi. Ayun.
Gawas na kita pinalayas. No plastic. Bahala kayo, kain sana, ayaw. Wala kami, bukas lang muna ma. Baka gutom. Makapasulot. Ano pangalan ng motor mo? Tugsok. Ha? Tugsok. Si Tugsok. Ako si Dodong. Yan si Tugsok. Tugsok. Dodong. Tugsok. Ayan, si Tugsok. Wala kami. Sige. Ah. Bukas, balagi na kami na. Ah. Paulan na sila. Wala pun ko sala. Bayad mo mga adko ka. Bayad mo mga adko ka elbo. Ayun na. Sige. Sige. Dito pa sa ano eh. Luluto sana ng pang-ulam muna. Kaso umalis na sila.